What's up mga idol? In today's video, nakita niyo sa title nito and I'm sure medyo matatakam ko na naman kayo dahil ng pagtakam nila sa akin. Nakita ko itong recipe na to sa family namin sa Pinas and na-inspire ako para gawin at i-video ngayon kung paano natin medyo gagayahin at parang i-attempt natin na lutuin ito as an ulam for today. And dahil Friday ngayon and off, wala naman kami planong lumabas, so decide kami na gawin namin to for today. And yes, we're gonna make crispy pork ulo. Yan, isang napaka-sarap na dish. Actually, hindi siya dish, parang pulutan na siya. I'm sure matatakam din kayo for today. Kung bago lang kayo sa channel na to, don't forget to hit the like button, subscribe, and hit the notification bell para ma-inform kayo, para ma-check nyo rin yung iba pa namin ulam or recipe na ginagawa sa channel na to. So today, previously, si hindi nakikita yung nagluluto. So today, ako naman, crossover tayo dun sa mga cooking na yan. And without further ado, let's start the crispy ulo recipe. Ang una natin ginawa kanina, i-collect yung mga kailangan natin ingredients. Ano nga ba yun? Meron tayong pork head. Normally dito nakuha natin siya or nabibili natin siya half. Pero pwede mo siya ipa-customize mo gusto ng buo para matindi yung pang malakasan. Kasi ito sa mga pulutan, inuman, Christmas, New Year, and special occasions bukod sa lechon. So, nagugutom na ako, nalaway na ako. Aside from the pork head, meron pa tayong salt, pepper, gumamit ako ng 7 spices. Optional lang naman yun. Black pepper na yung buo. And kung gusto mo ng laurel also, it's fine. Tapos, gagamitin natin is turbo broiler. Less mantika, healthy, and safe pa siya. Ang una natin gagawin is pinakuloan ko yung pork head para yung unang kulo may tatanggal doon yung mga dumi. So, inunan natin yun. And dahil hindi siya kasya doon sa pinagpakuloan natin, we have to take turns. Ikutin natin yung baboy batch by batch. Pero saglit lang naman yung para matapon yung first kulo. Then, hinugasan ko siya, pinakulaan ko siya ulit. And this time, nilagyan ko na siya ng salt, pepper, 7 spices, and pamilpang buo. Wala kasi kaming dahon ng laurel, so optional na yan sa inyo. Okay? After that, ito na siya. Napalamig ko siya ngayon dahil medyo malamig na siya. Ayan siya. Hindi siya masyadong masaya. Lalagyan ko siya ng salt, garlic powder, at ng black pepper powder. Imamassage lang natin siya. So, salt muna. Salt. Open. May wagang baol. Kasi hindi. Kasi saktong-sakto. Sukat. Then, lulutuin na natin siya for 20 minutes. Tapos na yung pagbaliktad-baliktad natin for 20 minutes. So, kukunin ko na siya. Gawin natin yung classic na ginagawa sa crispy ulo. Palamigin muna natin siya ng konti. Balikan natin siya. 5 minutes. Wait lang tayo ng 20 minutes each side ulit. Tapos, preference nyo na yun kung mas gusto nyo pa siyang dagdagan ng 20 minutes. Pero, minsan makikita mo na after 20 minutes, malutong na siya. Then, babaliktad mo na siya. Pag luto na kasi loob, pinakuluan na natin kanina. Pinapa-crispy lang natin talaga yung balat. Habang hinantay natin ito, gawa muna tayo ng sausawan. And then, balikan na lang natin siya. Ready to serve. Tapos na. And, yan, makikita nyo. Crispy. Diba? Parang sinuntok yung baboy natin. Mamaga yung mukha. Kaya dyan. Yan, ready na ang ating
crispy. Oh, yeah. Ang thumbnail. Simpleng recipe for a special occasion, and kung nagustuhan niyo ang video na to, please don't forget to hit the like button, subscribe, and hit the notification bell for more videos like this. And syempre, kunin natin yung kasama nito, partner nito, kasi pag may ganito, dapat may pineapple. Still wanted, baka naman. And that's it for today, mga idol. This is Jayson Martinez, Candy Martinez at the back of the camera. And we're gonna see you on our next video. Signing off. Bye-bye.